see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Ayan yung vlog ni Holly. Iniwan ko sa yung maiksing leggings from Kmart. You like? Hello, people. Hi, natin siya, guys. Yes, better freak Mike. A rainbow. Rainbow! Good morning, guys. Today is Sunday, October 24. Gising ko lang. Ginising, hindi kayo gising. Ginising na ako ni Jan. 9:54 na, and si Jan naliligo na. Yung mga bata, naririnig ko na nandun sila sa kabilang kwarto. Naglalaro. And si Holly nandun na rin. Pumunta na rin siya sa mga boys. And ako, ayan, mag-i-impake kasi uwian na, pero bago kami umuwi, si Dan nagpa-book siya sa sa pub kasi 'di ba birthday ngayon ni Reyes. Hindi alam ni Reyes na nagpa-book si Dan. So isu-surprise namin si Reyes na may pa-lunch birthday sa kanya. Huh? Yes? Where are you? Zach? Narinig niyo yun? May nagmamam-mam. O, so yan, mag-ano tayo? Magla-lunch. Birthday lunch ni Simple Reyes. Then, uwi after. So, magpipit muna ako dito. Tapos na pala ako mag-impake. And yung marurumi naming damit nandun sa bag ni Elsa. And, yeah, tapos na. And, ito yung susuotin ko na dapat kahapon. Ngayon natin siya susuotin. Kasi, yan lang naman yung dala ko. At saka yung isa, yung puti. Pero ito na lang. Para masuot na natin to. And ito yung GoPro ni Holly and Moshi. So, maligo na ako. Morning, Lai. Good morning. May nagti-take over ng vlog ni Tita Lyra. Nakaligo na pala siya. Pinaliguan ko na rin siya. Kaya nga eh, sabi ko, basa yung hair mo eh. Sabi niya, I woke up because someone's making noise. Gumagano pa ng mata. Sabi niya, so who's making noise? It's my dad. Oo, ginising. Pareho yung ginising ni daddy niya. Papa! Vlog. That's not your vlogging camera. Where's your vlogging camera? Vlog. And si Johnny Boy, ilalagay niya na yung mga gamit sa car. Nakuha mo yung straightener mo. Thank you. Tapos na kami ni Holly maligo, pero ako hindi ko binasa yung aking buhok kasi kababasa ko lang nito hapon. Ngayon, pinapainit ko yung plancha kasi paplansyahin natin ulit siya. Mag-skincare na ako. Nakalimutan ko yung aking skin conditioner na Albion at saka wala rin dito yung N+ na toner. So, mag-jump na tayo dito kay Madagascar, Centella, Ampule. Yung Skin 1004. Maganda to kasi hindi siya sticky. Very runny lang to. Ayun, Ay, hindi. Ayun. Natapon tuloy. Hindi siya sticky. Kasi yung aking, meron din akong ginagamit. Diba na Hindi ko alam kung napakita ko yun sa inyo. Na Ampule. Sticky sila. Pero, maganda lang yung gamitin pag night. Yung iba kong Ampule doon. Pero sa morning, ito Tutorial to? Ngayon, ito. Gusto mo naka-ano na siya. Tapos na siya. Tapos na siya naka-makeup na siya. And next, what's next? Wala. What? May pa skincare May pala pa-skincare tayo ngayon. Puno yung skincare mo dyan Pero ito yung ginagamit ko ngayon. Tapos, ito, maganda to kasi may... Ano yan? May ano ba dito? May shades? Or hindi, maganda to sa'yo kasi siya, dye. Dewy-dewy, di ba? Dewy-dewy look lang siya. Mayroon siyang shades. Ito yung magugustuhan kasi yung number 1 is light. So, ito yung kinuha ko natural. Maganda siya. Kasi ganyan din gamit ni Reyes, di ba? Oo, yata. Matagal ko na to. Itong lagi ko, di ba lagi mo ito nakikita? Lights? Oo, lang siya madali. Pero ngayon, ang gagamitin ko kasi may oras tayo. Ito ang gagamitin ko. Pag minamadali lang ako ni Jan, yung ginagamit ko. Yung totoo. Kaya Paano na yung pangkilay natin? Pangkilay ko, guys. Wala na siya, Ang dami mong palighting dito, Ang bright pala dito. Ganda nga, Di ba, tingnan mo, Maganda yung camera natin dito. Wala na. Hindi ko kasi ito na-open yung lights dito. Itak-tak ito. Magkakaroon pa ito. Try natin. Ayan. Ano naman.
Nag-lipstick ka na? Ay, sayang. Sana try mo itong lipstick na to. Try mo, sige. Try mo. Load kasi itong lipstick ko. Ipatry natin to kay Lai. Sabihin na. Sabi niya, di ko eh. Sabi niya, May marks ka dyan? Ilang layer? Wala akong ano. Ito. Sabi niya dyan, ilang layer ang nilagay mo? So, gagamitin natin to si Moonshot. Maganda to kasi ano, meron nga siyang ano, SPF 50 plus, tapos may PA++ pa siya. Kailangan na natin ngayon ng Ay. sunscreen. Oo, kasi kahit malamig, kahit malamig, ay napadami naman. Dapat kunti lang guys ang ilagay. Napadami ko kasi chinichika tayo ni Smiley. So, Nasisi pa. nasisi. Anong amoy? Ano lang, parang sabon. Ano? Parang dab. Did you put it on? Oh. Sige, try natin ito. Patry natin kay Lai yung lip tattoo. Tapos labas ako doon. Yung Oo. reaction ko doon eh. Oo. Kasi si Jen nag-ano. Ayaw nila kasi yung mga ganito guys. Ng mga like, Very bright. alam ko na sasabihin nito. You look like a clown. Yung sasabihin niya. So, ayan guys, Try ko to guys. after natin siyang malagay, ganyan yung kanyang pictura. Pero konti lang Saan ang ka ilagay nabili? niya. Yes, pa? Caris. Ah, okay. So, yan. Wow, ubus mo na to ah. Oo, gamit na gamit ko yan. Lalo pa nagbumukbang kami ni Holly sa ano. Nagla-live kami sa ano, diba? Sa Facebook. Nagla-live ka sa Facebook? Minsan, ngayon, nasira na naman yung aking ano. Gagamitin ko ito yung water fresh tint. Kasi may time tayo. Pag wala tayong time, si lights, camera, action. May time pa kami. Marami pa tayong time. So, dinidiretso ko na siya sa mukha. Hindi ko na siya dinalagay sa aking dito ba? Kasi nasasayangan ako. Uy, may mint siyang Oo, may capsicum. Mag-ano siya, para siya may stingy. Parang burning effect. Oo, meron siyang burning effect. Kasi nga, mag-ano yan yung magpapa, ano ng lips mo? Magpapa-plump. Para kang Angelina Jolie. Wow. Maano na yung lips mo, ano, Day? Kapalips na. Sabi nga, sabi, buti na lang talaga na uso si Angelina Jolie. Oo nga, no, di ba? Lahat ng tao nagpapa-inject na. No? Hindi naman lahat. Halos. Oo. Lagi ako na pagkakamala, nagpapa-inject ako ng lips. Sabi, hindi, nakagat lang yan ng ano. Ayan na siya. Excuse me, bum. So, yun. Madali lang siya. So I'm gonna put my lips. I've got an agricultural disaster. What? I think I've overdone it on the lemon tree. What did you do to the lemon tree? I had about 300 lemons. I'm gonna have to pick them all off. Okay lang ba siya pag nakakalat sa baba? Kasi make sure na wag naman kalat na kalat. Okay lang naman. Hindi naman, ang gandito ang lips mo eh. Laking anong lips ko? Ha? So, hindi na tayo nag-skin. Hindi na tayo naglagay ng ano guys, ng sunscreen kasi nga yung Moonshot meron siyang SPF 50. And ito, yung ating tiyagaan ko to. Tiyagaan ko to. Wait lang guys, tiyagaan natin to. May lalabas to eh. Kasi, imposible naman. You're very stingy, ha? Kaya, ayan sila eh. Diba? Grabe yung lips ko. Ayan siya. Wait lang. Maghanap tayo. Tingin lang. Oh, wow! Kapal ng lips, ha? Ayan sila. Nagkiram na lang ako kay Lai na eyeshadow na brown. Para yun na lang ang gamitin kong pangkilay kasi ligwak na yung ating pangkilay, guys. Ala, tinouch ko. Wag na. Ayaan mo lang. Ayaan mo siyang mag-dry. Natouch ko nga ng lips ko. For 15 minutes para ano. So, sige, magkilay muna tayo, guys. Gamit to. Ginagamit kong brush ba? Gusto mo na akong kilay na brush? Hindi, okay na kasi para ma-brush ko na rin diretso. Ayan, kita nyo, guys. Yung isang angle. Oh, di ba? Oh.
Okay na, Bells. Okay naman na ba? Wag lang tayo sasabit dun sa ano. Huwag tayo susobra ba? Oh. Ayan, okay na. Okay na. Oh, ayan guys. Wait lang. So, ayan na yung nilagyan natin guys. Ito yung wala. Diba? Carry naman pala. Basta mayroong brown na eyeshadow. Yes. Ayan yung isang... Oh, hilayin ka naman. Ayan na yung kilay natin guys. Tingnan yung nabawas ko. Ayan oh. Dark ba? Okay lang naman, di ba? Okay na yan? Alright. Excited siyang tanggalin yung kanyang lip tattoo. Kasi nag-ano na. Hindi ako marunong. Ayan. Oh, sarap. Di ba? Satisfying siya. Sarap. Parang sarap niya ilagay sa katawan tas iipin. Ano? Parang kang ano tawag na? Nambabalat. Namamalat, I mean. Namamala to. Sarap. Diba? Okay naman pala siya. Pantay naman siya kahit na yung patchy yung pagkakalagay kalagay ko. mo. Ang ganda ng kulay. Tapos na tayo, guys. Hinintay ko na lang na ma-dry yung ating lip tattoo. And eto pala yung dress. Pakita ko sa inyo saglit. Ayan. Long sleeve tapos. Ayan. Okay. Mag-liquid na tayo kasi alis na tayo. Nasa car na pala tayo, guys. And hindi ko pa tinatanggal yung ating lip tattoo. Ipakita ko lang sa inyo yung iririgalo ko kay Race. Ayan. Dumating to nung Friday. Tamang-tama. Nung paalis kami, dumating siya. Oh, Thursday. That is Thursday night. Yeah, dala to ni Jan gabi ng Webes. Ito yung... Bumili kasi ako ng isa. And then wala akong maisip. So, ginawa ko ng dalawa kasi wala akong maisip na regalo kay Grace. And ito yung Lelabu. Lelabu na naka-vials. So, mayroon siyang 17 pieces. Yung mga sample. So, itong ibigay ko kay Grace kasi hindi ko alam kung ano na yung ibibigay ko sa kanya. And kung mayroon siyang magustuhan, malay natin, mayroon siyang magustuhan. So, alam niya kung anong scent yung kukunin niya sa Lelabu. So, dalawa to. Isa sa akin at isa sa kanya. Kasi may nagustuhan pa akong isang isa o dalawa. Nakalimutan ko yung number or yung pangalan nun. Kaya, ayan. And gusto ko rin talaga ito. Gusto ko rin talaga nitong bumili. And ayan, binili natin isa. Ito yung kay Race, nakalagay dyan. Happy birthday, Race. Hindi nakalagay. And ito yung sa akin. Huwag na muna natin buksan kasi baka magkahulog-hulog yung sa akin ba. And ito, ilalagay ko siya. Babalutin ko siya dito. Meron siyang brown paper. And ito yung kanyang receipt. Ilagay natin. Kuya, please. Babalutin. In the back, Mom. Yeah. Sa likod niya, at the back. So, ito, happy birthday. Ang cute nito. Wala na kasi akong maisip kung anong iririgalo natin kay Simply Race. Huh? Binabalot natin siya. And meron akong dala yung pantali ko sa ano. Ha? Sana nandito. Nandito. Ay! Ayan, andito. Ayan, pantali. Kitchen ano, tawag dito. Basta yan, guys. So, babalutin ko lang siya, ha? So, ito na yung ating regalo kay Simply Race. Diba? Ni-recycle natin yung ano, paper na nasa box. What's that? Nasa road pa rin tayo, guys. Ayan, tanggalin na natin to. I couldn't eat my spaghetti. Why? Oh, Bubba, you've been there. Yeah. What a Ayan. quick one. Tanggalin natin. Baka makalimutan natin. Masyok yung mga tao sa pub. What's that, baby? Tell me what you do on a Sunday. I'm tired of all these
these Friday nights. And if we're through, I'll go my way. I'd like it if you stay a while. Oh, just up in these sheets, the city and fall asleep. I'm just getting started with you. Roll me something sweet, you're dripping all over me. I can't get enough Sunday love, that's all I need. That's all I need. I can't get enough. Dito na tayo guys. Dito tayo magla-lunch sa Is Tina done Crayfors. Oh. Lahat lang ng parking si Jan. Sana nga ma-surprise natin si Simple Race. Kasi surprise to sa kanya. Na. Because Tita Race is simple. Wait, So where I've you going, never hon? seen that right there. I never looked to my left. Ah, here. Ah, dito siya magpa-park. Oh my God. Oh. Holly, you come out this way, alright? Okay, Baba, you go that way. How I'm gonna go out? Tingnan nyo, nakadikit kami sa ano. I forgot about Chona. Tingnan mo, paano ako bubukas dito, honey? I cannot open the door. Too close, hon. Yeah, you'll get out there. I can't, honey. I will. Nah. Makabababa tayo dito, guys. Ganun ba ako kapayat? Wait lang. Ako makalabas doon, guys. So, dito tayo sa ano tayo, over the backwood. Pinahirapan talaga. Highway just there, boy. Pinahirapan ako ni Johnny Bo. Meron pala akong regalo kay Elijah. I-insert ko na lang kasi nakabalot na to eh. Meron tayo dito ang gift para ka... Nawala na yung ribbon. May ribbon to. Ayan, may ribbon yan. Oh, kasi pinabalot ko to dun eh. Kunin natin yung malamig dito. Kasi up the hill to eh. Ito yung aking jacket. Yung kay Holly. Nasaan yung kay Holly? Hanapin ko yung kay Holly. Ito yung kay Holly, yung cardigan. May tag pa to eh. Tanggalin lang natin. Ano to? Size 7. Malaki pa to kay Holly. Ay, Conrad! Yeah. Vlogger siya oh. Wala pa. Thank you. Thank you. Happy birthday! Galit ka, Day? Happy birthday. Sabi niya, special road. Happy birthday. Nakita namin kayo doon tapos sinara namin yung kortina. Thank you, guys. Oh, Bambo. Ay, Bambo. Sabi namin, Catherine, bilisan mo. Pinabilisan mo. Dito ka na. Kasala ko. Ito siyang fire guys. Andito na si Race. Tapos yung ano, yung waiter, bigla siyang umalis. Sabi ko na, feel ko na siya nung dito na. Kasi sabi ng waiter, you know where to go? Pero wala kang, hindi mo rin alam. Kaya nga. Lagi ikaw ulit-ulit just for free. This is nice place, Dan. Nice. Yes, award. Gosh, you guys are good. No. That's I saw there. they closed the car. Look at your dress. I'll get this match. Ito si Alba. Ang damit niya, ay, Ray, ang damit niya nagmamatch sa paper, ano ba? Machi-machi sila si Dan. Wala ako. Kakainis. Wala pala akong picture niya nung naka... Dito na si Kat, nag-vlog ako sa camera niya. Siya yung sinurprise namin, late siya. So, ayan, kompleto na kami. Kung ano lang pala kami attendance. Ay, naku. So, ano ordering you? You can have the menu as well. I'm getting... Wala na ba ditong may urong pa, Kat? Para magkulong. That's the only thing I can
What would you like, Baba? Fish and chips. Kay Holly. Meron pa kaming drink. Ito yung akin. Lemon, lime, and bitter. I'm gonna get... Yes, I know. Steak. Okay, go. Ikaw na lang I'm sorry. Yes. Scotch, please. Well done. Yes, please. Well done, please. Yeah, of course. Thank you. Is this? Oh, good. Yay! Okay. Okay. Yes, please. Okay, Can I take one? For Isla. For Isla. Okay na. Natapos rin. Thank you. Natapos din yung ating pahirapan yung ating French siya. French siya. Thank you. Si Jan nahirapan. Chicken scissors. Yes, I did. And you got the duck. Yeah, Dan has that. What, honey? 7? Kasi naman makaano. Sabi siya. Ay, ano kayo? Sorry, burger. Share nyo yung Order? first. Ay, ano sagot? Special din ba? Ay, Kami ano, parang dalawa. Nag-order na kami, guys. Thank you. Thank you very much. Thank you, Mommy. Yes, guys. Ay, mga kids. Andito ang aking baba. ay, sarap! Sarap ng lemon lime. Parang apot lang. Apot lang pero masarap. Sarap ka. What are you doing? Yan na to, post na rin kay ano. What's the date? Magplano kami guys para sa Christmas party. No, here. Oh, no. It doesn't matter. Ano tayo? Just do it on a Saturday. Yeah. Yeah. Ano pupunta kayo dito? Me? Hindi ka. FaceTime lang tayo. So punta tayo sa kanila. New Year. You take us over. So before. Before na ano. Before are we going to their place? Yeah, 20. Yeah. Are we still welcome? Of course. We're still coming. Are you sure? There's a lot of us already. Ha? Picture the picture. Leave Mummy's clothes on. Leave Mummy's Ay, clothes. Ray. 27 is it Dan? Yung mga kamera natin. Put it down. Remove that, yes. These hard shoes there. That's 2 ruined. Oh, Laura, hang on, I'll tell you. Just sorry, Neil. Alam niya ang gulo nila. Neil can get it better. Yeah. To get that window out of it. It was very 3, 2, 1. Nagaano na yung mata ko. It's a good photo, but the light's going to be a bit. The light. We were alam mo yung lighting Yeah, sorry, you're not the star today. Mum's star today. She thinks it's her birthday again. I did it. There you go. Are you coming? Oh, she is. Most kids go to the circus. Sabi ni Nili, is this your camera? Oo nga, may light na. Oh, sorry, yeah, back to that. Emerald. Doon tayo. Kaya malayo, so dapat nandun sila mag-picture. Kasama yung si Sir. Hindi, mamaya. Doon para maganda. Mamaya para paano. Is that the actual patio? Ang piano. Yeah. Kaya nga eh. They're probably going by. Tama yung ano natin. Kasi pa-curve ba? Kaya nga eh. Parang I did. I stole the camera stand. Stole the clothes. My neighbour. Iba yung ano, no? Yung isang ano, red. Yung mamanay nga, ibang. Bago ba yung kisses? Bago yan? kasi sabi ko yung yung dadating yung A7, sabi ko, sabihin mo camera, photographer.
Hindi si Robin ito kasi ikaw na lang. Hindi ko paano si Robin. Paano lang sila. Paano yung lens? Kaya nasulit pa ng bag. Si Robin, kapatid siya sobrang hapa rin. Bigat naman. Fresh ano yan? Fresh coffee ng sa party. Do you kids want to go to the playground? Is there a playground? Friday na. 500 meters that way. Tinawagan nila ang Thursday na. There might be a playground. Yeah, I don't know. Is that Allendale East? Hindi sa ano. Kasi wala sa order dito sa ano. Magkano ka nag-800 ulit? Hindi, nagmura siya 6 ano. Bakit kailangan mo na? Di ba na wala ko mga pinili? Lagi niyo ito wala na. Tapos meron marami pa rin suwa. Kailangan kaya dyan suwa kung sa'yo mo na yun. 6 camera house. When you buy this, you don't go triple B. That's a full bar break. Garlic buns. Ayun na kayo dyan. Parang, akin ba to? Gaya na siya. Scallop. Sorry. Hindi pala si Brian. Ano yan? Parang inano lang siyang konting ano lang, konting off. And itong mga pinag-order ko ng highway. Oysters. Kaya man. Oo nga. Ah, parang ano yun. Parang fresh. Parang lumot. Yeah. So Patrick, thank you. Enjoy. You don't like it? What color? Who's gonna wear it? Yellow tayo, no? Yan na tayo. Good luck naman sa yellow sa nagananak. Kaya, sinuot ko na kahapon. Shein. What? Ano ba? Ay, gusto pala yung return ng Shein. Free? Return free? Free? Tapos nag-refund sila? Okay. Okay, check mo na rin siya. Meron akong mali na yellow na. Sarap. Kain ko ako guys. Papalit. Kapag yun ito. Oo, parang resto nga. Pero guys, ano siya eh? Chicken fry. Naluto siya kasi init. Good. Thank you. Hungry buff yan. Meron pala dito maliit na ano. Wala man lang lemon. Ayun, may extra lemon sila. Nasa-coat niya. Ba't hindi na extra lemon? Bakit kunan mo yung sa lemon? Dapat namin na yun. Dapat ka lang hindi. Pag fresh. Hindi. Sa ay ba may lemon? Bakit? Ang tanong ko, bakit kasing lagi yung nilalagay nilang separation? Ano lang. Art. Galing kasi siyang ocean. Sarap. Tikman nyo. Parang fresh. Sarap nga. Init, hawakan mo, mainit pa. Yung ano lang yung sauce. Sarap na, luto na. Hindi ko malasa. Mas powerful yung ano. Bacon. Ito na sila, subuan kita. Kaya naman sila. Kasi yung ano, sauce. Ayaw ko niyo manas. Ayun. Hindi. Para siya, hindi siya pesto. Para siyang cheese na yung old na cheese. May farmy man siya. Kaya nga, yung parang yung siguro. Sarap yan guys. Ito masarap. Sarap dahil. Hindi ka lang dyan guys. Kaya ko talagang maubos nito yung ano, yung one natin. Pag may Favorite. Dahil ito na naman tayo sa favorite. Kasi favorite na oyster, no? Oo, ayun sa mga. Kaya nung nabuntis nga ako sa Pumbay, parang Ay, manay. Masarap yung kinilaw mo. Ayun Yes, siya. kinilaw yan. Kasi ano hindi siya? mo kaya mga ano, prego. Raw. Hindi ba yan raw? Ay, hindi. Luto siya, diba? Pero, ano pa rin? Kaya pa rin. Hindi. Sarap na. Ito yung nabunot ni Holly. Ayan. Check ko muna kasi baka mabunot niya si Yung kapatid niya. kapatid niya. Alright. Oh, good? Alright. Veronica, take one. Keep it, ha? Ay, okay. Ilalagay ko sa ilalim. Give it to Daddy Bob.
And then show Daddy. Just check if it's Veronica or Elijah. We're doing the bonus for the Christmas party. Oh, good? No? John, forgive me, I've still got the last head. And you need to pick another one for Daddy. Oh, good? One more, Dai. One more. You pick one more. I got last year, John. I got you last year. Pick one more. Yeah, I gave you that one. Under Rama teacher, remember? Give it to them. Like Jack. No? Pick one back. Give it to Daddy. Ito yung kay Sak. I-check mo rin yung kay Chona, Dai. Stop. Oh, good? Okay. Bakit ka ganyan? Feeling ko alam ko. Buang talaga ko. Alam ko. Tingin. Tingin, baka makalimutan mo. Makikita niya yung pala. Sino mo nagpawalan? Gusto tingnan ko? Tingin. She's Myself. You have yourself? You love yourself. So, ano natin yan? Well, that's right, then. Myself. I mean, I need wine. three of them. This is pressure. I need wine. Yeah, sure. Baka I need wine. My husband. Hala! You love your family. Masyado naman, oy. Sus, binalik mo yung Chona. Sana hindi mabunod ulit. Pag nabunod mo yan talaga, hindi ka nakasali, ah. Okay. Ako na. Okay ka na? Ako muna. Baka mawala mo na naman yan. Well, yes, it's Ay, fine. may dumalan. Baka mawabal ka sa yan. Nakuha mo na? Sino kaya yun? Okay, I got it. I'm good, I'm good. Nakalimutan niya agad kasi nakalimutan niya Tony kasi nakalimutan niya. Yung expression mo dun, parang Ito, dalawa. Ito yun. Talaga kaya ngayon pala orderin na natin. We're getting 2023. We need to order it now. I grace my love for the Christmas party. sarap. Sarap. Thank you. It's well done, right? Yes. Wow. Thank you. Yeah, it looks nice. Yan kay Smile Lyra, kay John. The missing orders are handled. Eto kay, Where's my cheeseburger? this is chicken. Chicken parmy. What's that? That's Zachary. And kay Johnny Boy, chicken parmy. Chicken parmy rin yung kay John. Wala kasi silang beef, tapos may salad. And ayan yung chips. Kain na tayo. What you got, Kuya? Burger? Ah, Chona. China's border with the Han, how's the fish? Good? Is this my camera, ka? Wow, Kuya. Big burger. Yeah. Wow. How many empty space there? That's big, Kuya. Nagalit siya, malinilay na naman yung pagkain. You ordered it, you ordered it, I went. I didn't know you had any medium rare either. Just order that. Gusto mo? Yeah, whatever. Ano, walang kumakapi sa'yo. Kasi ito ay mabubot na namin. Walang kumakapi sa'yo, balak. Pag sinabi niya yun na well done, magagalit. Sabi niya, hindi na yan buntis, balak. You like it? Pink pa talaga, parang Ay, masarap pagkita ko ka. Wala bang mas pink pa doon? Kain na tayo. Masarap. Uy, masarap tingnan. ang lambot tayo. Masarap. Gusto ko ito medyo pati. Ito ang ano, kapal. Yan? No. Ito. May ano siya. Ito nga sana yung gusto ko kasi may fat. Yeah.
Ayan, Mangga yan. Sobra namang taba. Sarap. Yan. Mapili. Well done ba to? Oo naman. Pila? Ayoko naman ng ano. Ang lambot na. How'd you pull that? This is really good. What's that with you? The scotch. The scotch. Sorry. My favorite. So, how'd you pull that? Haven't tried. Parang ano siya, pilimin yun. Kulang na lang bacon. Yeah. Steak ka, tinapabi yung mga green. Sino gusto gumangga? Ano maga? Wait, nakaka-fry ako. Try ko lang. Sinong gusto ng ginger? No. Thank you. Oh, ginger. Meron pa ba lilit sa ginger? Pubo talaga. Pwede yung ito ilagay sa ano nyo, tinulan. There's a box. There's a box. Laki ng pork. Very good. Yeah, thank you. Sabi ko sa isa. Kasalanan po nila. Wala kasing ganun. Mapilo ka niya. And then I got the Cosmo food. Yeah. Ang sarap. Parang may kumain pa. Ang sarap, guys. Sobrang sarap. Sige, Daddy. Chicken, oh. At least ito hindi pink. Bigyan na ng sauce. Ito na lang nalito dito. Mama! Ayla, you want this? There you go. Ito yung chef ni Ayla. Kay Elijah to. May ribbon niya, nawala na. Kay Elijah. Happy birthday. Yeah. Ano? Oo, hindi dumating sa kanya. Ito kami kumain, guys. Picture tayo, oh. Picture muna. Oo, I don't wanna wake up one day and see you gone. Will you still be here? No, rejection. Will you still be here? Will you still be here? Na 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 na. Will you still be here? Na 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 na. Will you still be here? Na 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 na. Will you still be here? Na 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 na. Will you still be here? Na tapos na ako sa na picture na end. na Si Island na. ng kay Tito dyan. Naghanap sila ng ipopost sa Instagram. Yan yung mga bata doon. Ganda dito! Ganda dito mag-chill-chill lang. See you next. See you next. Hey, later. See you, Lailay. I got a present for you. One of the presents we were See you, saved. Papa. Oo nga. See you, kiss me. Oh, yeah. What is it? Curry stuff. See you, Daddy Bob. I'll see you later. See you, Tony. Curry's crap. See you in a few months. Oh, yeah. See ya. See ya, Baba. Kiss Tita Mami. See you on December. December. See ya. Thank you, Tony, for accommodating us. Happy birthday to ya. Ilalabas lang ni Jan yung car kasi hindi nga ako makapasok doon. 3:15 na, guys. And dito na tayo sa highway. Gabi na tayo makakarating sa bahay.
Oo, sa Tintinara kami guys. Hindi kami duman sa Meningi. Nung papuntang Adelaide, Meningi kami. Ngayon, ang daan natin ay ano, cake. I have $20 in the... Yeah, okay. Kuya, gusto ko yung drinks. Update guys. 6:16 na. Kumain pala ako ng clover. Dala pa to ni Ray sa bahay nung pumunta sila and diyan, meron siyang python. So, ito naman yung kinakain ko. How are you, Baba? How's your vlogging? Nag-vlog siya kanina. Pumunta sila dun sa maliit na playground. Hindi ko na pinag kasi nag-vlog si Holly sa kanya GoPro. So, panoorin nyo na kay Holly kung saan siya nagpunta. Maganda yung araw, oh. Mainit pa. 6:16 na, oh. Tell me what you do on a Sunday. I'm tired of all these Friday nights. And if we're through, I'll go my way. I'd like it if you stay a while. Twist up in these sheets, the city and fall asleep. I'm just getting started with you. Roll me something sweet, you're tripping all over me. I can't get enough Sunday love, that's all I need. That's all I need. Bahay na kami guys. Ayan yung mga gamit. And meron pang kinukuha dun sa car. Ano na guys? 8:10 na. Can you get my phone, Zach, in the car, please? My phone na. Get my phone. What? Get my phone? Okay. Thank you, hon. Oops. Thank you. Close ko na yung vlog guys kasi madami pa akong gagawin. Mapuput away pa ako ng mga ano namin, mga dala. Please tell me who you see, 'cause I think